man pagkaspas Terpersyah Banimbag hanggang evening to amin. Kayang kapsat kilyan kay Special Mayda. Kita ito yung maran iti programa tayo, Digital Special. Manipul pa lang dito na 90.70 Radio. And dito pa lang ito pag-iamin DGL Alegribanes Bungsal. And of course, it's me, your pagayam Angel Bungsal, DJ Angge. Alright. And we are the father and daughter tandem. Kaya tala, kamusta? Iti nagmalam ngal daw dito tang Thursday. Thursday. Yan, Pizza 3 City mabilang iti bulan na 80 Honyo taon 2024. Yan, naragsagan nagasat ng oras tayo amin sa kapada. Aming agdidingag iti rating stasyon 90.70 Radio. Yan of course, iti rating programa ito Digital Special. As tamat ka rito ay umayag boya iti live streaming iti around the world. Naka-live tayo iti awa niya iti Cordillera page. Lumasubra ang botong mo, lumay pailam ay koboy ka, mandilibak ang sik-ay, iyamang mo ni kaanda amanina, iban na ka. Alright, dito nga programa isagsawa ka rito iti DGL Basic Sounds and Lights for all occasions. Mabalintang nga kontakan iti 0949-411-4126. And of course, mabaling kalatamat nga ag-message iti pages tayo. Iti digital page kan awang ti Cordillera page. At dan iti balabas nga 14 minutos kalpasan iti alas 6 iti Sardam, Philippine Standard Time. Dito nga oras kati isagsagot ha kada ti apo ni Vice Governor Erickson Felipe Alistagel.
Dr. Cosme Galasgas Jr., Kabayan Mayor Floran de Bantales Jr., and of course, Kabayan Councilors, Gislyn Maravi and Councilor Marilu Coselan. And shout out kay dito kalian nga taga Kabayan. Basta matkati kalian nga taga Bukod, dito-ditang tan magamasat di dabito yan ang main, di si Madabsan. Di munisipyo di Togon. Toba Kansablan. Yeehaw! Eritics Lander ko 0938-632-3717. Pada sa inyo latang gipatulod. Tarigiti messages yung manula gito ikablaw yung. Pabarasa yung iti ayatin yung iti biyag. Bueno, pangaluhat ng samiwang itirate programa tayo. Bagay mon ko boy Dayawan tayo, manipul pa lang kay Mr. GPM. ibagay Diyan pa si Martin mo sa GPM Music Store dito Dangwa Terminal. ang botong mo lumay pailam ay ko Salamat mat, iting kaya pinangkatakadwa kini DJ Anggi iti ba nung aldaw iti programa tayo. Salamat sa suporta. And of course, tatak at agkakadwa tayo niya. Hanggang al 7-8 Rabi. Alright, hadayawan tayo apo. Niya po Diyos. Okay, mayon. Madaydayaw ka ay Hesu Kristo, sig ay dayawan mi ay anak mo, manayad kami, magkanta kami, magay udum sig ay dayawan. Laylay dina saknya sik-a magay puli ay espesyal sisiya naunong tako paraan apo man iiso magay maidumduma manlayad kami ay Diyos Ama, sig ay nagapuan yung agyaping sa manyaman kami ay Diyos Ama, sig ay dayawan mis ingana. Baba ikurot kya na duma naornong tako at manis-isa malaylaydan Diyos na ilangita tataku amin at magkakabusan Gapon Kristo ay manubot ko malaylaydan si siya
Dating nga programa katisagsaot ratio iti Showbiz Cafe and Restaurant. Masarakan iti main branch da sa Jai Alomit Compound, Kim 6 Town, Poblacion, La Trinidad, Benguet. Ken adamat iti branch da sa Jai Taloy Sur, Toba, Benguet. Iti kanayon na impormasyon, mabalin niyo kontakan ni Suda, huno pasyaran niyo iti Facebook page da Showbiz Cafe and Restaurant. Kakabsat kan kakailan, agsapsabol kayo kadi ti beach resort nga pagdigusan. Agtuyan ti kabarbaro na pintas kan nalinis nga beach resort. Kukwa kan iman manihal ti kailian tayo dito'y kaigurutan. Cordilleran Beach Resort. Cordilleran Beach Resort, located at San Fernando, La Union, Barangay Pagudpud. This is a beachfront resort that includes swimming pools for kids and adults, restaurant, resto bar, and with fully air-conditioned rooms, exclusive for all possible occasions such as birthdays, weddings, meetings, and team buildings. Only an hour and 30 minutes away from Baguio. For inquiries and reservations, contact them at 0929-3715-606 or 0930-320-3012 or visit their page, Cordilleran Beach Resort. Okay, hindi man pag-iman ang nagtang sponsors tayo dito programa yung DJL Special. 22 minutos sa Kalpasan, iti alas 6, iti Sardam, Philippine Standard Time. Kaya of course, dito nga oras kat isang sawat karito po, iti Bone Exclusive Errand Services. When papagayam, iti barbaro niya nga Errand Services dito Baguio. Now of course, dito kat yes, dito kat kwa niya reliable and trustworthy barbaro ang errand services. Alright, dito kat mabalin niya nga mga errand karagiti products yo. Same day delivery for urgent shipments. Saan pa kayo mga kaibigan? And of course, gawadam lang karagito ay scheduled deliveries for regular shipments. And of course, secure handling and transportation of packages. And real-time tracking for peace of mind. Alright, so it is specialty na po kat grocery shopping. And of course, package delivery and pick up. Kan prescription pick up. Nya kita agas nga prescribe iti doctors yung. Kaya mabalin yung pagatang karigito ay riders niya. Iti Bone Errand Services. Alright. Kaya of course, iti opisina, iti Bone Exclusive Errand Services kat masarakan sa Jai lot number 1 St. Joseph Village, Baguio City. Kaya mabalin nyo man lang ang kuntaan isuda iti 0917-152-0858. Kaya mabalin nyo man lang ang pasyaran iti Facebook page daw, Worker Biz 2600 gmail.com, facebook.com Biz 20 or 2600 or 2600. I'm sorry. So, dito ka rin niya, di barbaro nga sponsor tayo, Bone Exclusive Errand Services. Nalaka lang po iti charge na dito po. Yan, kada or minimum of 3 kilometers kat 110 pesos lang iti bis frida. Yan. And of course, no lumampas iti 1 kilometer kat adati additional nga 10 pesos. So 10 pesos additional per kilometer niya. At least nalaklaka na ito yung ikumpara na ito yung duma nga errand services ito yung Baguio Benguet. So kapadasan kapsat kalian dito yung Bone Exclusive Errand Services. And of course, iti Bone Errand Services kat aga sapsapol damat laang. Yan, karito errand niya. Uno dagito riders. And of
course, mabalik kang pumasya sa Jai opisina da sa Jai lot number 1 St. Joseph Village, Baguio City. Dan paisan but Mangitugot kayo lang po iti bayo dita yo. lubong Barangay clearance, police clearance, may bakal mo NBI clearance. ay cowboy Yan of course, driver's license you can ORCR iti motorsiklo yo apo. si siya road lane mansukat Okay, so dito iti Bone Exclusive Errand Services apo. Ayan, ang barbaro. And of course, reliable and trustworthy. Nga errand services dito ay Baguio Benguet. And tayo na tutuloy tayo ito programa dito DJL Special. Yan, mabrin mo nga rugyan. Ang maibasa ka rito ay greetings na dito DJ Angay. Alright, take it away. Okay, shout out sa ating 9 million live viewers. Shout out kay Fabi or Fabi Zippo. God bless everyone watching from San Fabian, Pangasinan, Philippines. Shout out dyan sa Balutan, kaya nga San Fabian. Request ko idol yung 7 Cs. Pangasinan version or Ilocano version. Yeehaw! Okay. Yeah! Alright. Shoutout naman kini Ineza Kenon or Senon. Ayan, nanonood siya ngayon. And of course, ni Melinda Tobias Estokog. Okay. Shoutout naman kini Rose Balanban na imbag nga sardam kada tayo amin kahit pityal. Hello, Angge. Hello din na sa inyo. Alright. Okay, Yan. ang time check natin ay 3 minutes before alas 6:30. Okay, kumusta kayong lahat? Ating mga viewers dyan, ano? Naka-live tayo ngayon sa ating Facebook page, Awang T. Cordillera page. And of course, hindi nyo muna makukontak yung pan kasi nalubat ba? Nalubat ang ating cellphone. Cellphone for text messages. Okay, shout out mo ta kini auntie tayo nga Justin Lay. Long time no see, Sir DJ Alo nga. Okay. Yan, nagbakasyon na ng konti. Nagbakasyon lamang siya. Nagbakasyon na ng ilang araw, di ba? Humimpapawid. Okay. Abono balikbayan siya ngayon. Okay, shout out mo kini Agnes Barol. Maptang dyan David tayo namin. Okay, kastamad kinyamin of course ni Jennifer Saday. Naimbag nga malam DJ Al. Okay, naimbag mat nga malam kanyayo dita. Shout out din kay Jeremiah Langbis. Mayat dyan dabi kaawang kang runaan kang ka DJ Al. Dumating ka na. Okay. Oo. Alright, any more? Ayan, mag-comment pa kayo ng inyong mga kablaos or greetings and of course song requests at ating ipatugtog. Okay, yan. Thank you very much, DJ Angge. mansipsipyo si siya road lane mansukat si medyas na Okay, dito nga programa kadi sa sagot rito Apo ni Apo Mayor ano to ba Mayor Clarito Salongan and of course to ba Vice Mayor Maria Carantes. bagay mon ko boy ay kawas mo yung sanugalim ibagay mo tan makaanti na ko boy mo lumasubra ang botong mo. Okay, as requested ati man ito may isang samiwan paldak nito gon no basaan na ala pasensya no haan niya. Alright. Madi na nga mabasa. Dito gamit yung napiktaran niya. Medyo nag-reformat gamit dito yung computer tayo dito yung station. So nga nawan dagi dyan duma. Ang playlist tayo. Siya'y pangamuan na inustoy ko boy ay kananda nagagat ay manubla da kami ay babae na respeto si siya tulungan ng dadakal na adiduleyo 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 adiduleyo
May isa pa yung kalangoy song. And of course, yan, para ka rito amin. Nga kamandang-dangal kamanbuy-buyan, kakailian. Kaya nga kalangoy. Alright. Yaman gayam. Kanto, hiyaman gayam na in love ka kita kung nantuan to. Ikaw ninamtibuan ta akan ko'y kumusta ka la at kamo'y pahalata at nung tama baybayag inhal ko'y ayat kunigam inang ang ko'y lupam amun kan kaman dua-dua man gayam lumanlap kita mulaw mo ka nam nama anak kakamanis kwila tumulaw ka babaha matang mo ni malapi ni oras ni alas 7 takamuan ka nam nama hingga tunun ta alas 12 Gayam manlap kita mulaw mo ka nam nama anak kakamanis kwila tungulaw ka bahbaha yaman gayam manlap kita mulaw mo ka nam nama anak kakamanis kwila tungulaw ka bahbaha Gayam lumanlap kita mulaw mo ka nam nama anak kakamanis kwila tungulaw ka bahbaha yaman gayam lumanlap kita mulaw mo ka nam nama anak kakamanis kwila tungulaw Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya Police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa jay second floor iti Ida 70 Baban Building Kim 6 Town Poblacion La Trinidad Benguet Babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw da lulukat kapsat kailian hing kayo pakagatangan karito iti kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms ken dadumapay. Mabalin nyo kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayonan nga detalye impormasyon. saksak bata ni Ola This program is brought to you by Sante Barley Beauty and Wellness Cafe, where they offer unique and special products such as Sante Barley Powder and Sante Barley Capsule. The place also offers a cozy ambience where one can indulge the best tasting coffee and other refreshments. Sante Barley Beauty and Wellness Cafe is located at the second floor of Baban Building, Kilometer 6, Poblacion, La Trinidad, Benguet, beside Agency Shop Police Accessories. Sante Barley products are also available at the second floor, room number 4 of De Leon Building, Lacandula Street, Baguio City. For more information, contact them at 0920-282-3815 or 424-0630.
36 minutos sa kalpasan ni Tela 6:80 Sardam, Philippine Standard Time. Alangan, siya'y pangamuan na. Inustoy ko ay kananda. Nagagat ay manubla. Alright, once again, nimbag ang evening to amin. Manandada, Nakarito kadwang biyaheros. Kumusta kayo? Nakarito kadwang taxi drivers. Kamadama itirikos na. Itirikos yun. Kaya of course, karito yung dandang nga pa sa eros yung hapo. Shout out karito ay kadwang drivers, taxi drivers niya. Nga kapapi dito kapiyan ni Manang Judith. Karakisan kalubong mo. Nasilong Napasensya, Manang Judith. Hana ka nakamumain niya. to ay cowboy. At Diyo na ista ka dito tangatang gamin ngayon. So, ang amos na mansipsipilyo si Sharon Leahy mansukat si Medyas. okay, take it away, DJ Angie. Okay, ang time check natin ay 6:37 in the early evening. Shout out sa ating 10 million live viewers. Shout out kay Annaliza Betlay. Good evening, father and daughter DJ. And to all, okay, good evening din sa inyo dyan. Alright, thank you very much. Magandang Annalisa. Ayan, namin kayo. Agboy-boy, agdindingang dito Hong Kong. Bagay mon ko Niti munisipyo ti Sablan. May shout out kinyo amin. yung sanugan Ayan, dagito kailan nga taga Baguio. makaanti na cowboy. Araw dagito taga Arisan. Yeehaw! Ang botong mo lumay pailam ay cowboy ka mandiliban. And kaya man i-congratulate niya dito ay dito ay association ni 80 Kabayan na OFW Adley, yodelay, yodelay, Workers Association 80 Hong Kong chapter. Adley, yodelay, yodelay. Kaya dadalwa ni President Corazon Puwatan. Ay, yodelay, Na salamat iti pa nag-invitar dito Hong Kong. yodelay. Ay, And of course, to my sponsors, thank you very much. Very, very big. You know who you are. Salamat. lay doklaong ay To my Awang Fans Club. ay cowboy ka sinpuso galiya. And of course, sa amin kayo niya ay lagi ito ay 13 municipalities. Eddie Benguet, OFW City Hong Kong, thank you very much. 80 warm welcome. Salamat ka rito ay daduma pa ang organization, 80 Mountain Province. Kaya pa ito daduma, imay. Sa amin nga, ang Cordillera dito Hong Kong. Nimbang-nimbang or siya amin dito. Thank you very much, 80 love gifts. Salamat. Nakarito ay FB friends ko dito. Nagaduma. Nagito yung Auntie Inks. And Kakilians. Thank you very much. And mga awis kayong tumanan. No, that event yun. Bagay mon ko boy ay kawas mo. Yung sanugalim ibagay mo. Tan makaanti na ko boy mo. Lumasubra ang botong mo. May sabang ibalisong manibur pa lang kay Mr. Listo lang this and tiyamandan ganda ti salamat ni sa makmo po na. Alright.
Okay, pati na ito'y hanang mabasa. Well, anyway, pasensya po. Maamuan, no talaga ay cowboy ka. Sinpuso galialang na, siya'y pangamuan na. Ginusto'y cowboy ay kananda, nagagal. And ito na lang, kanya si Kambangat by Mr. Alin Sapiraw, wano man kagasatan. Tama lang! Siya minsan na ginawa sa kampangat na kinustuan. Tangkang to'y nakdagdagan ay sibulos mo kay ingasan. No pas pangarigan, Diyaw nawak si udaan. At mo ako madibdikan, o di ang tahango siya. Sikang nga ibiin na kinustuan. Ang kanan to'y mapasama, nagtahadikan. Sa fire kumasikat ay man kagasatan. At numan kung balong kita, ituloy tayo kulano ta. Tabing disyunan siya kita sa iyong pamilya. Sa'y kararagta, son siyos diya marsuwa. Disyunan to'y relasyon ta, sa'y mayat pantong palanta. Ibiyan na kinustuan. Ang hanggan ko'y mapasama, nagtahadikan. Sa payo kumasikat ay man kagasatan. Sa payo kumasikat ay man kagasatan. Sa payo kumasikat ay man kagasatan. Ito nga programa kad isagsagot kada kayo iti Wonderloop #1 bis addictive para kada gito'y makina iti luglugan nyo. Diesel man wano gasolina dagita, ilaok nyo lang kada ag-change oil kayo. Wonderloop kat magatang nyo kada gito'y distributor iti Baguio Benguet iti Jersey Auto Supplies. Adati istorda sa Jay Irisan, Quezon Hill, kan sa Jay Pico sa punan lang ni Ma'am Nancy Lampuyas. Kastamat nga magatang nyo sa Jay Jerry Auto Electrical, Auto Under Chassis kan Auto Supply. Adati istorda kan shop da sa Jai Cruz Latrinan Benguet kan adamat iti branch da sa Jai Pogis Latrinan Benguet sa pulanang ni Sir Jerry Gaspiri. Usok mo, sagot ko, makina mo protektado sa #1 bis addictive Wonderloop. Do you want to get away from the busy streets of the city? Look no further than Uncle Sam's Ecotourism Park, your destination for relaxation with nature. Sam's Ecotourism Park is located at Rocky Homes, Kilometer 5, Asin Road, Baguio City. They are open from 8 o'clock in the morning until 6 o'clock in the evening. A perfect venue for all activities, special occasions such as dedications, birthdays, weddings, seminars, and
and team buildings. They are equipped with complete kitchen amenities for the comfort of your events. For more information, visit their Facebook page, Uncle Sam's Eco Tourism Park, or contact them at 0907-432-1069. Bring your family and friends for a day of fun and adventure. Uncle Sam's Eco Tourism Park. Laydak laeng ay maamuan, no talaga ay cowboy ka. Sinpuso galialang nga, siya'y pangamuan. Yeehaw! 15 pa nga minutos sa kasakbayan till 7:80 Rabi, Philippine Standard Time. Nagagat And ito nga oras, kaya sa kasama tayo apo ni Vice Governor Erickson Felipe Aliastagal. Can of course ni Dr. Cosme Galasgas Jr. Can ni Kabayan Mayor Florante Bantales Jr. adilulay, udulay. And of course Kabayan Councilors Gislyn Maravi and Marilu Kuselan. Mailang And itutuloy nga mga ibasa ka rito yung greetings nyo. Take it away anak. Okay, shout out sa ating 12 million live viewers. Ayan, mga sumama sa atin hanggang sa huli. Charot. Okay, shout out kini Eric Saturnino. Shout out dito yung Ambagyo. Thank you, DJ Al. Ang bagyo, ang little bagyo ng Nueva Vizcaya. Yes. Alright. Okay, shout out sa inyo dyan. And of course, ni Ana Liza Betlay. Much welcome ading DJ and salamat mud sa pagbisita kanyami. Okay, hope to see you again next time. Alright, thank you very much. Barbarang manano, agbunga tikwa, avocado, baka umadado tibaw nga ang bunga na kat. Sabat na masamba naman ang itinangina. Kasapay once a year ti pa nagbunga lang tikwa, avocado. Sabay ko matag twice a year niya. cowboy ay kawas mo, yung sanugali. Alright, yan. Bakit yun anak? Okay, azo na po watan. Ayun na nasangbot hol. Kwanto mata. Okay, good evening Sir DJ Al and to all kaawang. Okay, good evening din sa inyo dyan. Alright, thank you very much. Yan, Miss Azon po atan. Corazon po atan. Thank you very much. Iti Presidente, iti Kabayan Workers Association niya. KUA. And Kabayan Overseas Workers Association niya. Hong Kong chapter. Yan. Once again, thank you very much. Iti warm welcome. Yan, iti munisipyo iti Kabayan. Of course, kadwa game niya. Nga nakapanjay ni Mayor Bantales, ni Councilor Maravi, Councilor Kusalan. Yes, Marilu Kusalan. And of course, yan, dito na Taraki. Talaga ay cowboy Ayan, singer tayo ni Mr. Linton. And of course, ni Apo Mayura. Gusto'y cowboy ay Ni of course ni Ma'am Judith. Thank you very much. Handa kami ay babae na respeto si siya. Tulungan Okay, so meron pa ba? Okay, sa mga gusto pang magpahabol para sa ating pamakadang samiwang mag-request kayo ng ating pamakadang samiwang para very nice tayo dyan And of course, sa mga gusto pang magpahabol din ng kanilang mga ito yan, greetings or kablaaw para maihabol tayo nga mabasa shout out mat kini Wubi Sanchez. Hello sir, singa ganap day naman. Hindi talaga sila papagod. Yan. Anta naturugak ti ko may singal daw. Alright, thank you very much. Kini Miss Wabi Sanchez. Yan. Sabi man iti nang alalay kini yami. Nang alalay kini yami. Yan, iti train niya pa. Ang sundo. Yan, thank you very much iti effort. And of course, kini insan. Kani insan anandayo tao. Yan, thank you very much. And of course, amin din na po. At kabayan. Once again, taga-Bukod, Kakilyan.
Atok niya, nagdi antik nga taga Atok, and of course, friends. Thank you very much. Ayan. Bagay mo Kani Auntie Jeremy Patricio, thank you very much. Lumasubra ang botong mo And of course, amin na po. Ay ko Ang pasensya no, hang kumainaga na namin taniya. Nag-ato kayo. Sik iyamang mo So nga, inrugek ti Rico si Atok, nag-ground na kanyang nala. Halika Kargiti kakilya ka taga-bukod. Ang yung gabapos. Ako na yung bagay yung apay, na nga nagdiretso dito yan nyo. Ado-ado kayo gamin na po. Yodelay, yodelay Thank you very much once again. Alright, yan. Meron pa ba? Ayan, pahabol. May pahabol siguro. Okay, heto na siguro ang ating pamakadang samiwang from Jeremiah Langdis. Request sumuktan kaasi. Kasya ba yan? 5 minutes nga Yan song. Pwede. Yan. Okay. And samaktan kasi kati sa South Karati Apo. Karito advertisers tayo. Iti sponsors tayo Apo. Iti Showbiz Cafe and Restaurant. And can of course the Ginza Shop Police Accessories. Can iti Santi Barley La Trinidad. Santi Barley Beauty and Wellness Cafe. Nagagat ay Iti Wonderlove #1 best dito Papo. kami ay Uncle Sam Seco Tourism Park. si siya Tulad And of course iti Cordillera Beach Resort. And of course, dito Barbaro po, ang errand services dito ay Baguio Benguet, dito Boone Exclusive Errand Services. Alright! Mabalin yung kontakan ni Soda 0917-152-0858. Edi ka na yun ng impormasyon. Wala mabalin kilata ang bumisita sa Jai Oficina na lot number 1, St. Joseph Village, Baguio City. ay cowboy at naaamis ka inagaw man ang amos na Yan, samaktian na kaasi. Manipur pa karagito eggs pogi band. Yeehaw! Mabalin ti sumala. Aragwi na siyun sabi palabas siya na siyang libyak dumabot di nagma. Yan, Rose Kuelan, thank you very much. Yan, yes, ato ko naman. Yan, of course, iti munisipyo iti Kapangan, dagiti Prince Edita, La Trinidad, nagaduda. Magtuntuin Yan, Bugyas, Mangkayan, Bakon, Kibungan. Alright. pag nakalatagi ka Di amin, nga 13 municipalities. Di Benguet, nga kapsat kailian nga OFWs dito Hong Kong. Thank you very much. Mentoy pasing mon man pili si sa magtaka DG for Councilor of Bukod. Yeah! Yes, try ulit, try. Yeah, thank you very much, Mr. Gypsy Rider. Magtamala ang tanuara pa'y sikata Yan, ampat man muda kita ni abogado. Man pili si sa magtangkasi Ngantoy basing ko kumangunon aragwi Paninananta magtamala ang tanuara pa'y sikata Nagkaptupulos undip ka Pinsak ni biyag kundin magnaan Na may apaw numan Ang darawak mala Waram malay makaiman Manoy basing mon man pili si sa magtan kasi Nandoy basing ko kumangunon aragwi Okay, at narating na nga natin ang sukdulan, charot.
Rapay sikat. Okay. Adati himabol nga last nga comments. Ponso Jovelin, shout out dito'y Pirates Taxi, naka-tune in. Nagluganan ni DJ. Okay. Alright, meron shout out nga. Iti kadwang taxi driver. Thank you very much. Iti tune in iti programa tayo. Pirates Taxi. Yan, damagaman no sino ti driver na. Sino ang driver natin? Ang puging driver. Yes, sino ti anyati ko plate number na. Once again, thank you very much, bro. Pirates Taxi. Nagluwanan ni yan kapsat Jovelin. Kaya talaga ron, papagayam tinubigat manan. Salamat manan, hindi kayo panagdangag. Pinagbuya, ito rin programa ito yung special. Manipur pa lang dito 90.70 radio. Okay. Okay, at magsama-sama ulit tayo bukas, same place, same time. Dito lamang sa 98.7Z Radio sa ating programa, DJ Al Eat PTL. At siya ni Pagayam yung Angel Bongsal, DJ Angge, na nagpapakada ng pansamantala. Okay, and of course, dito matipagayam yung DJ Al, Aligrig Banayos Bongsal. And we are the father and daughter tandem. Sumaktan kasi At of course, kami po ay magpapakada na. aragwi. Mansing pagnidag And of course, keep safe and God bless all of us. tanuara. Ni Apo Diyos Tagina, si Apo Diyos na lamay si John. Bye-bye! Nanto'y pasingon man pili si sumaktan kasi. Nanto'y pasing ko kumanguro naragwi. Pansing pagnidag na paninananda. Parang nulat ta sikatan. Pansing pagnidag na paninananda.